Hello, good morning. Hello, good morning! So, ayan guys, may naisip kami na challenge which is may naisip kami na challenge may naisip kami na challenge na kung saan street foods speed eatings. Ha? Eatings. So, ayun, kaya mahina po yung boses ko kasi may natutulog po dito sa kanila. Then, wala lang, mahina lang talaga boses namin. So, ayun guys. Meron kaming twist kung paano kainin yung mga street foods na binili namin. Meron kaming chopstick. Kung sino yung matalo sa challenge na to, siya yung gagasto sa susunod na vlog. Kaya, galingan natin! Ayan guys, this is our first challenge, which is fish balls. Okay, 5. Siyempre, meron kaming... Pakita mo. Meron kaming sauce. Yan. So, let's start. Ayun, ito, bibigyan pa ako. 5, 4, 3, 2, 1, go! Hirap! Nga. Papok ang wa. Nga. Ayos. Manalo ako. Ayoko. Meron ko pa. So, ayun guys, panalo ako sa first round namin. Then, the next round 1-0. is, score po is 1-0. Then, the next one is, Kikiam. Kikyam. So, round 2 na to. Kikiam. With using the chopsticks again. Then 3. Wala pala. Kaya? Alay. Yung doyo. Mahirap mo yan eh. Saraan na natin. Ano next? Itlog.
ayan, panalo siya ng second round. Bali, all one. Daya kasi. 14 mo na ako kumakain. The next one is coated egg. Coated with small egg. Bubo na Kikiam, lang kasi. kikiam. Ano Ay, kikiam? kikiam. Kikiam Ay. yan? Bubo. Naglalaban mo ka. Bubo. Ganyan. Wait lang. In 3, 2, pakita mo. In 3, 2, 1, let's go! The winner is me. Game. Pero hindi naman. 3, 2, 1, let's go! Puro ka kasi dito umaantik. Hindi makuha. Nakala ka dyan, Nara. Ayun, lasa. And the winner is... Wala pa. Tapos sana kumain. I see. Gusto sa'yo? Gayang pang mo. The score is also the last, Ito dito yung magkakala. the last. Gusto na magkakalaman. Kung sino nga ba ang mas magaling kumain na Bato Badis. Sira. Let's go. Pakita mo. Wala pa. Okay. 5, 3, 2, 1, let's go. Hanap na. And the winner is me. Magkano? That's all. So ayun guys, ang panalo po ay ako. The score is 3-2. Panalo ako ng una, panalo siya ng pangalawa, panalo ako ng pangatlo, panalo ako ng pang-apat, then panalo ako ngayon. So ayan guys, thank you for watching. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Then thumbs up, then click the notification bell to update
What are we? Ano ayusin mo? So ayan guys, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe sa our channel. Subscribe. Subscribe. Please subscribe to our channel. Take. So ayan guys, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, take for. So ayun guys, Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa channel namin, please mag-subscribe na kayo. So ayun guys, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa channel namin, mag-subscribe na kayo. Then hit the notification bell and like this video to more exclusive videos and videos. Goodbye!